Hi guys! So, it's October 9. So, mag-unbox ako ng gaming chair from Secretlab. So, samahan nyo ako mag-unbox and panoorin nyo to. Huwag kayong mag-skip ng ads. So, ayun. Bye! Yun pa lang yun mga best. For the warranty, redeem your complimentary 2-year warranty extension. Ayan. Ayan siya. Accessories box. Yung base netong upuan, tapos ko lalagay kasi hindi daw siya mabigat. Ayan na yung chair. Ayan, nakabit ko na yung iba. Tapos, eto, hindi pa kasi sa taas pa to ilalagay para makita yung pwesto ko. And then, ayan, nakabit ko na to. Ayan, huwag daw to hawakan. Sabi kanina. Pero inawakan ko, pasaway. So, ayan, okay na. Iaakyat na lang to para makita yung kung gaano kalaking space yung kailangan sa taas.
So guys, this chair is sponsored by Secretlab. Ito siya. So, ito siya guys. Secretlab Omega SoftWeave and charcoal blue yung kulay niya. Ayan, maganda yung color niya. And then, ito yung pinaka-favorite ko. Yung sa lumbar. Kasi ang lambot niya. Sakto, meron akong scoliosis. And then, ito rin, yung para sa neck. God, nag-enjoy na ako mag-stream net. Ang ganda ng gaming chair ko. Thank you so much, Secretlab. Ayan, so tapos na ako mag-assemble. And ito na siya. Nakaupo na ako. Yung kinuha ko is itong, yung pinili ko itong Omega kasi ayoko yung Titan, baka masyadong malaki and malit lang kasi yung space dito sa kwarto. And sakto lang siya. Ayan, pag nakita nyo. Picture. Ayan guys, pwede nyo pala bilhin yung Secretlab gaming chair sa Lazada and sa Shopee kung gusto nyo mag-order online and ma-check nyo rin yung mga picture kung ano yung mga... Kung alam mo yung kung mabusisi kayo tsaka maarte kayo, ma-check nyo yung bawat details ng gaming chair. So, tignan nyo na lang yung picture doon. And, order kayo. Sulit to guys. Sobrang sulit na tong gaming chair na to. Hindi porket sponsored to sa akin. Sinasabi ko guys, super sulit to. Ito pa lang oh. Sa leeg pa lang na to oh. Ayan oh. Yung lumbar pillow pa nga lang, sobrang lambot na. Ayan guys. So, thank you so much for watching this vlog and sana huwag niyong kakalimutan pindutin ang subscribe button. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nagsusubscribe and ang bell button para maka-receive ka ng notification kapag may bago akong i-upload na vlog. Okay, so bye! Thank you so much for watching! Ay, wait! Nakalimutan ko mag-promote ng Facebook ko. Ayan, so lagi po akong live sa facebook.com/FrheaJaimil official.